Are you? Ha? Huh? Walang question sa faithfulness ni God. Ang question is the faithfulness of his children. Ha? Huh? Kaya napakahalaga na ating pahalagahan ang katapatan na yan. By what rendering Baga faithfulness also to our God. Amen. Okay, nice kung buklatin ninyong mga Bibles ninyo. Okay. Punta tayo sa uh, Hebrews chapter 1. I'll be preaching a message entitled Faith is essential. Faith is essential ah, in facing 2021. Ang pananampalataya ay kinakailangan as we face the new year. Okay? Ang sabi sa verse number 1 ng Hebrews 11. Okay? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Verse number 6. For but without faith, it is impossible to please Him or to please God. For he that cometh to God must believe that He is and that He is the rewarder of them that diligently seek Him. Second Corinthians chapter 5, verse number 7. Sabi doon, For we walk by faith and not by sight. Sana sa panahon, 2021, di tayo lalakad. Of course, lumalakad tayo na may paningin. Pero hindi tayo uh, nakabase sa mga bagay na nakikita lang. Because ang mga bagay na nakikita can be, you know, uh, lost, can be, it's not permanent. It changes. Kaya mahalaga, Another verse, matatagpuan sa Ephesians chapter 3, verse number 20, ang sabi doon ay ito. Okay? And now unto him that is what? Able to do exceeding abundantly above all that we ask or think according to the power that worketh in us. Yung mga verses na yan nagpapahiwatig na pag ang isang tao kanyang ilagay ang kanyang pagtitiwala sa Diyos, ay God will do something in His behalf. Kung baga ay pag ang isang mananampalataya, anak ng Diyos, ay magtitiwala sa Diyos, makikita niya paano kikilos si God. Paano gagawa si God sa kanyang pabor. Aha. Amen? At yan po ay napakahalagang ating baunin. Ha? Ating uh, panghawakan. Bakit po sa 2021 ay we we are optimistic of our thinking, we are positive sa thinking na ano, na God will continually work in favor for his children. Alam na po natin yan, nakasaad na sa Bible yan eh. Pero alam niyo mga kapatid ko at mga manamahal sa pananampalataya. Mga viewers natin ng ating Diyos. Yes. Tayong mga believers ay hindi negatibo sa pananaw natin sa kinabukasan kasi talagang nakasulat naman sa Bible, "Let this mind be in you which are in Christ Jesus." At sabi doon, "Whatsoever things ito lahat, ito inisa-isa niya sa Philippians chapter 4. Lahat 'yun ay positibong pananaw. Pero hindi natin alam kung ano ang mangyari sa buong taon. Katulad ng nangyari sa 2020, hindi natin alam. Sabi mo nga, sa 2021, uh, uh, ina-anticipate natin na maganda ang magiging outcome. Of course, sa Panginoon, kasi wala naman talagang pangit sa Panginoon na outcome. Eh. Amen? Nakasaad na kasi sa Romans 8.20 that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. So, ayos na yan sa mga believers. Pero alam niyo mga kapatid, ang panahon, hindi natin hawak. At alam natin, ang kombinasyon ng buhay, minsan mainit, minsan malamig, minsan maulan, minsan no? tuyo. Okay? Minsan, maganda. Minsan, may sitwasyon na hindi kagandahan. Amen? Minsan, ay abunansya. Minsan naman, makunat. Natural talaga yun eh. Parte kasi ng buhay. Minsan, malusog ka. Minsan, may sakit ka. Tama, hindi. No, hindi pa natin alam kung ano may mga sakuna na mangyayari. Pero i-anticipate na po natin. Nag-mutate na yung COVID-19. Maging covid hindi na 19, maging COVID-20 na. O magiging, mag, maging COVID-21 na. No? We don't know. Uh, the situations that, that are in store sa 2021, ang Diyos lang ang nakakalam. Ang Diyos lang ang nakakontrola. So, anong gagawin natin? Tayo magtitiwala sa Panginoon. Kaya kailangan natin ang pananampalataya. Hindi pananampalatay nagliligtas, pananampalataya ng Kristiyano. Yung tiwala natin sa Dios ay hindi nawawala. Amen. Now, if we want to be successful, if we want to be uh, uh, victorious, okay? We have three elements to succeed. Ayon sa prinsipyo ng salita ng Panginoon, ang isa dyan ay faith, yung isa dyan ay hope. Yung isa dyan ay love. Yan ay mga inner, inner, uh, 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 tawag to, inner uh, views na kinakailangan natin practice. Now, pero ngayon, we will focus on faith. Faith is important. Faith is important to please the Lord. Amen? Amen? Gusto nating mapatuwa ang Panginoon, be a woman Be a man. Be, a, be, be, an old lady. Be a young lady. Be a young man of what? Faith. Bakit po natutuwa ang Diyos? napi si God pag tayo nagtitiwala sa Kanya. Of course, we will work with wisdom, with understanding. We will work precisely and we will work or uh, in, in, in accordance, in, uh, in, in proper manner. Pero tandaan po natin, kailangan natin ang Diyos ang pinagtatiwalaan natin sa lahat ng ating mga ginagawa. Amen? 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 Bakit po? Doon natutuwa si God eh. Kaya kamalakas na gumagawa ng iyong mga ginagawa, dahil alam mo, nagtitiwala ka sa Kanya, nauuna siya, nagtitiwala ka na. Amen? Kung wala kasi siya, wala tayong magagawa. Okay? Nasasabi na yan. So mga kapatid ko sa pananampalataya, we will focus on faith. Why faith? It is important. It pleases God. Pag ang isang tao ay nananalampalataya at nagtitiwala sa Diyos. Amen. Amen. Yes, God is able. Sabi sa verse natin, God is able, God will work in our behalf exceedingly abundantly able. But we must move by faith and not by sight. Hello? Amen? Hindi din sa emotion natin. Alam nyo, sa, yun nga lagi sinasabi. Pag ang emotion ang mag-iral, kung minsan nag a tayo, nangangako tayo, nagsasabi tayo ng na mga dapat sabihin natin na kung saan hindi natin, talagang hindi pa talaga natin naintindihan o hindi talaga natin na napagtanto talagang tama. Kaya pag nag-subside na, kinakalimutan natin. Bakit? Na-impulse lang tayo, parang na, na, nag na, nag na, ang niya nga pabugso-bugso. Pa, pa Dahil sa bugso ng damdamin. It's easy to do that. And we often times make mistake in doing that. Bakit po? Kasi ina-anticipate na kagad natin na ganito, ganito, ganito yan. Pero yun pala, hindi pala yun ang gina, ginawa ng Diyos. Iba palang ginawa ng Panginoon. Of course, mapupulfill kung anong pinangako ni God. Pero tatandaan po natin, hindi tayo God. Tayo ang taong nagtitiwala kay God. Pero we may project, we may organize, we may set up everything that this will happen, this will happen. Paano kung hindi nangyari? Kasi hindi ka ang Diyos, Siya. Siya ang may kontrola. So, anong gagawin natin? We, may, we need to project, we need to, sabi nga, parang may goal ka na dapat mong gawin, dapat mong gawin. Pero kinakailangan lahat ng ating goals, lahat ng mga plano natin, lahat ng mga pangarap natin, lahat ng ginagawa natin, it must jive in, it must, uh, it must fit, be fitting in doon sa plano ni God. Amen? Doon sa nais ni God sa atin sa 2021. Bakit po? Siya parang may hawak eh. Siya parang may control. Pwede tayong magplano, pero kung hindi ayon sa gusto ni God, mahirap. Kaya lagi siya sabi, hey, ang ating motibo sa mga plano natin dapat tama. Ang ating intention dapat sa lahat ng ating ginagawa dapat tama. Bakit po? Dahil doon ibabasi ni God kung ano ang iyong ginagawa. Doon kanya re rewardan o doon mawawala ang reward mo. Bakit po? dahil napaka-importante na siya matuwa. Hindi tayo. Mahalaga. Kaya gagamitin natin ang ano, ang ating pananampalataya para matuwa ang ating Panginoon sa lahat ng ating ganangawa. We should not walk by, by, by sight, but we should walk by faith. Importante yan na gamit natin sa 2021. Amen? Amen? Okay. It's what we trust in. But don't see. Ganun yung faith eh. Nagtitiwala ka sa pan, hindi mo pa nakikita. Okay? That keeps us going. Opo. Dahil mayroon kang tiwala sa Diyos, dahil nanampalataya ka sa Diyos, you keep on moving forward. Hindi ka hesitant. Hindi ka alanganin. Tuloy lang. Bakit? Alam mo, nagtitiwala ka sa Panginoon eh. Pinagkatiwala mo na lahat sa Panginoon. Eh. Hindi ang Panginoon gagawa in your favor. Amen? Amen? We may not see it farther, but it will just keep on. Kasi paraan ng God yan eh. Okay? Hindi naman pupwede tayong, ay, teka, teka muna. Naturo ko na sa inyo na ang faith, nagtitake ng rest lagi. Tama? Hindi. Ang, mag, ang taong may pananampalataya will always move out of, you know, hindi ayon sa kanyang nakikita. But siya'y nagmumove according sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Amen? Ganun tayong mga mananampalataya. We do not walk by sight. We walk by faith. Trusting God. Na lahat ng ating tinatrabaho, lahat ng ating ginagawa, ang Diyos ay kikilos doon para ito'y magkaroon ng katuparan. Amen? Amen? Okay? Unang una, nais kong i-emphasize ay ito. Una, without faith. Tandaan nyo, spiritual life is impossible. Hindi ka lalago sa pananampalataya pag ang iyong ah, pagtitiwala sa Diyos hindi na-exercise. Hello? Kaya nga kahit na sa pananalapi natin, bakit ang ating mga goal ay napakalaki na hindi naman natin kakayanin kasi we move by faith and not by our own abilities. Hindi ayon sa ating kakayanan, kundi sa magagawa ng Diyos through our faith. Na pagtitiwala sa Kanya. Mga kapatid, sa pananampalataya, ang spiritual growth ay nakukuha sa magitan ng paglago ng pananampalataya. The more na lumalakas ang pananampalataya mo, the more na ma ma-achieve mo ang paglago sa spiritual. Pag hindi yan lumalago, hindi ka maggo growing Christian. Hello? Amen? Kaya every day, every day, paano pinalago ang pananampalata? Alam na po natin na kailangan basahin at aaralin sa salita ng Diyos na kailangan dinidiligan tayo, napipid tayo ng salita ng Diyos. But pinaka-importante, mga kapatid, pinapractice natin yan araw-araw. Pang -araw. Ang pananampalatay, parang muscle yan, parang muscle. Na pag hindi mo yan pinapractice, hindi mo pinapractice yan, hindi lalaki yan. Amen. Hindi titiba yan, hindi lalakas yan. Papaano? Susubukin ka. Kuminsan, papadaan ka sa pagsubok. Doon ka sa trial, ang testings, ganyan. Ah, na mahirap na bagay. Kuminsan, ang inaasahan mo ay hindi dumating. Anong gagawin mo? Patuloy ka magtituwala sa Panginoon at how God will work it. Amen. Doon ka titingin. Doon ka mag-i-imagine uh, uh, mag mag, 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 mag -imagine kung paano ang Diyos kikilos. At gagana yan ang pagtitiwala mo sa iyo, sa kanya, sa araw-araw. Pinapractice -araw. ang pananampalataya. Ini-exercise ito. Amen? We must what? Train our uh, um, heart at train our mind. Saan nakapokus ka? Amen? Panatag ka ba sa ginagawa mo? Nandyan ba? ang pagtitiwala sa Diyos, hindi ka ba nababalisa sa isip, sa ginagawa mo? Amen? Pag naintindihan mo na ikay lumalakad sa daanan ni God, lahat man na iyong gagawin, mabusiness man yan, matrabaho man yan, magiging investment man yan, magiging pagtiwala man yan, sa anumang klaseng sitwasyon at sa tao, hindi ka mangingiming mag-step out and move on? Bakit? Kasi alam mo, kaka katandem mo, kasama mo si God. At pagsigad ang kasama mo, walang katalo dyan, walang kalugi dyan. Amen? Yun ang kinakailangan maging practice ng mga mana ng palataya sa 2021, lalong-lalo na ang mga membro natin sa simbahang ito. Yan ang kailangan nating ginagawa. Para ano? Ang ating Diyos matuwa. Pag natuwa si God, success ang kanyang ibibigay. Pag natuwa si God, victory ang ating maranasan bilang a mga anak. Kahit gaano pa kasibir ang sitwasyon, kahit gaano pa ka-worse ang sitwasyon, ang ating Diyos ang siyang bahala sa lahat ng sitwasyon ko sa buhay. Ang ating Diyos ang siyang bahala sa lahat ng sitwasyon mo sa 2021. At yan ay kailangan nating isa puso at ay kontinuali man palataya sa Kanya. Amen? Essential yan. Kaya, focus your mind, your heart, sa ano? Sa Panginoon. Because kung sa Panginoon yan, it will go beyond your problem sa kasalukuyan. Amen? Sinong walang problema dito? Ako lang yata wala. Lahat mayroon. Amen? Pero, tandaan niyo po, ang ating pananaw, ang ating pananampalataya, will go beyond. How? We can only go beyond sa mga sitwasyon at problem sa buhay pag tayo nakatingin. Looking unto Jesus, not on the problem and the situations. Amen? Bakit ko sinasabi yan? Hinahanda ko na kayo just in case my worst negatibo na mangyayari sa 2021, at least nakapokus tayo kay God at hindi tayo mabibigo. Bakit? Proven and tested na natin si God in the past. Amen! Nasubok na natin ang ating Panginoon sa nakaraan na siya hindi nagkukulang at hindi siya nagmamaleo. Therefore, mga kapatid, We are peaceful. We are confident facing 2021. Amen. Confident tayo. Do we realize hindi sana natin makalimutan ha ng ating Diyos ha siya ay Diyos siya may general practitioner. Ha, God is more than general. Ano si God? Tingnan nga natin. Move God specializes in things and thoughts. Impossible. Ganun sa ating Diyos. Huwag kakalimutan, Magaling si God saan sa mga imposible. Yun yung mga thoughts. Ha? Kaya, ba, kaya mababasa nyo. Jeremiah 33, 3, 3, 3. ano sabi niya? Call unto me. and ano? I will answer thee. and ano? I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Ha? It is specialized ni God, ang expertise ni God. Saan? Doon sa mga imposibleng bagay na hindi kaya nating gawin. So para ano maging panatag tayo, hindi magtiwala tayo sa Kanya. Para yung mga imposible, ay mangyayari in our behalf. Amen? Ah, it is impossible to please God apart from faith. Kaya alam niyo mga kapatid, dapat sa pagpasok ng 2021, punong-puno, ang puso natin ng pananampalataya sa Diyos. Ganun dapat eh. Para ano? Wala dyan puwang yung pagdududa. Wala dyan puwang ang, ang pag-aalinlangan. Hello? Walang puwang dyan ang mga gulumihanan. Hello? Bakit Punong-puno ng pananampalataya eh. Dabigin mong iniisip na ano, lahat ng mga bagay na mga hindi ko magagawa, tutulungan ako ni God na mangyayari ang lahat ng mga ito. Bakit po? Dahil ang ating Diyos ay Diyos na ang Kanyang speciality sa thinking at sa thoughts ay impossible. E di doon tayo sumaklob. Doon tayo maki, makisalo. Amen? At wala, hindi ka mapapenetrate. Okay? Bakit po? Because anyone who wants to approach God must believe both that He exists and that his care. He cares enough to those who seek Him. God cares so much for us. Kaya alam niyo mga kapatid, makatulog kang mahimbing eh. Makatulog kang panatag. Makatulog kang masarap pag ang iyong concern at ang focus mo punong-puno ka ng pagtitiwala sa isipan at sa Panginoon, hindi mahirap ang buhay sa kapagpahinga kahit na may mga nararamdaman o ano paman. Bakit ho? Oh? Nandyan si God eh. Nagtitiwala ko kay God eh. He will, He is the master of all the masters. At walang bagay na hindi pwedeng mabigyan ng solusyon pag Diyos na ang kumilos. Amen! At yun tayo. Yun ang buhay natin. Ha? Kaya nga, ang buhay ko ay buhay na puro lang pagtitiwala sa Diyos. At pag ganyan ang buhay ko, wala akong pakialam kung ano ang mangyayari sa bukas. Bakit? Ang Diyos ang kikilos doon ganyan dapat ang buhay ng bawat mananampalataya. Amen? Living by faith and not by sight to please God. Seek Him always. Always si God. Always siya. At alam niyo, pag always ang bibig mo sa Panginoon, hindi kung ano-anong bagay, ay ako, punong-puno ng, ng, kware, ng kagaanan. Hoy, Punong-puno ng kagaanan ang buhay pag laging bukang bibig mo si God. Because lagi pag si God ang bukang bibig mo, ang pananampalataya mo ay nasa Kanya. You will go beyond troubles. You will go beyond problems. You will go beyond the ordinary. Hello? You will always go sa impossible na hindi mo naman kayang gawin kung wala siya. O, oh, eh, di magandang buhay. Amen? Oo. Alam niyo, pag ganyan ang, ang, ang mindset at saka heart ng isang kristyano, hindi siya mapipenetrate ng anumang mga bagay na kung saan sisira ng kanyang disposisyon, sisira ng kanyang disisyon, sisira ng kanyang uh, uh, mga pananaw na dapat gagawin. Bakit po kasi? Punong-puno ng confidence eh. Hindi nasisiraan ng blue yan. Hello? Ang isang taong may pananampalataya sa Diyos, hindi nasisiraan ng loob. Mana pa, hindi nasisiraan ng ulo. Amen? Amen? Pag puno ka ng pananampalataya, ha, ah, hindi ka masisiraan ng loob. Ano pa? di ka masira ng ulo. All the people will think na sira ang ulo ka. Bakit? Pabira, imposible yan. Paano mangyari yan? Di ba? Ganon? Pero kailanman, ang salita ng Diyos, nagkukulang eh. Amen? Kaya full of faith, full of confidence. Ang lakas ng loob. Bakit po? Kasi ang Diyos, ang pinagkukunan mo ng lakas, hindi ang sarili mong paraan na limitado. Amen? So, una, it is impossible to grow spiritually. Gagalang faith. Pangalawa, okay, faith is to know in God knows no limit. Ang bihira. Ang pananampalataya sa Diyos. Walang limitasyon, kapatid ko. Hello? Walang limitasyon. Tingnan natin, ha? Gusto kong buklatin ninyo yung nine. May, may tao dito, eh, na kung saan, eh, talagang may problemang malaki. Ang problema niya, doon yan sa Luke chapter 9. Tingnan nga natin. Okay. Ah, ang sabi dito, ah, sa Luke chapter 9. Okay. I think magsimula sa verse number 18. Hindi ako nagkamali. Tingnan natin ha. Okay. Ito, sabi diyan, verse 18. Ito yung tao, may problema sa sa kanyang anak. May sakit anak niya. Ang sabi diyan, And whithersoever he taketh him, teareth him, yung kanyang sakit, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pineth away, and I ask, I speak, to thy disciples, that they should cast him out, and they could not. Wala ang magagawa, mga disciples, dinala ko na sa inyong mga disciples, Panginoon. Wala ang magawa. Sabi ni Jesus Christ sa 19, He answered him and said it, O oh, faithless generation. Anong problema dito? Hindi yung, hindi nakagaling ang problema. Hindi makagagawa sila Anong para ang problema nila ay walang pananampalataya. Ang pambihira, ang hina. How long shall I be with you? Bakit ganon? Ang tagal-tagal ko na sa inyo kinagtiwala sa akin. Ha? Huh? How long shall I suffer you? Alam niyo mga kapatid sa pananampalataya, pag ikaw kristyano, at tagal-tagal mo nang mananampalataya, tapos, pag dumating ang trials, pagdating ang challenge, ganyan, hindi mo ma-exercise yung pananampalataya mo. Doon, open times, ay nabibigyan ng kabiguan. Na nangyari ang kabiguan. Ito po, you can write this down. Okay? Your faith. Your faith is not tested in your best day of life. Ang pananampalataya ninyo hindi sunusubok sa best day of your life. Your faith is not tested in your best day of life. Your faith is tested in your bad days of life. Most of all, sabi niya, it is tested in the worst days of your life. Doon mo mababasi, doon mo makikita kung talagang matibay, matatag, malakas ang pananampalataya yan. Pag ano? During the bad days. During the worst days. Kung ano ang reaction mo, kung ikaw pa rin ay magkikling, kung ikaw ay panghawakan mo pa rin ang pangako ni God o ang, ang gagawin mo ay mawawala lahat at ikay malulugmok at ikay mag mag mag-iiyak mag diyan na wala kang gagawin. Bakit po? Ang totoong pananampalataya, hindi po yan natitest during the good times. It is during the bad times. Kaya sabi ng awitin, ano, God is still the God, not only in the good times, but He is still the God in the bad times. He's not only the God of the day, He's also the God of the night. Kaya doon mo masusubok. Doon pinapakita ni God kung gaano sino siya during sa time na ikaw isusubukin. Amen? Faith is in God knows no limit. Pero saan masusubok yan? Masusubok yan doon sa panahon. Ha? na ikaw nagdadanas ng hindi magandang panahon, hindi magandang sitwasyon, doon masusubok ang pananampalataya mo. The check is as good as a deposit. Anong ibig sabihin yan? Alam ano mo pag nagtitiwala ka sa Diyos? Parang, parang kwanya niya, eh, parang cheque eh, na may pundo. Good as cash. Pag may tawala ka sa Diyos, hindi ka matatakot. Okay? God has discovered. Sagot ni God na. Amen? Tandaan niyo po ito. Sagot na ni God ang mga trials, mga troubles, mga bad days na dadanasin natin sa 2021. Sagot na ng Diyos! I-claim mo lang at pagtiwalaan mo lang na siya ang gagawa niyan hindi ikaw. Dahil kung ikaw at ako, hindi natin kakayanin. Amen? It has unlimited funds. It has never lack funds, never little funds. It has all the resources, funds available. Pag sinabing funds, hindi ko sinasabing pera. Kung anong kailangan mo sa time na yan, ha? anong mang kailangan mo dyan, pera man yan o anong bagay, available yan, nandiyan na yan. Hindi yan magkukulang, hindi yan maubusan. Kailangan mo ng lakas. Amen. Kailangan mo ng tatag. Nandiyan. Available yan. Ano lang ang gagawin ng isang mananampalataya? Claim it and use it. Amen. God is never caught by surprise nor is is caught off guard. God is a super specialist. Ganyan yung Diyos natin. We may be caught off guard, but God hindi. Hindi na susurpresa si God. Nakaready na yan dyan. Kaya kung ganyan ang ating Panginoon, ano pa itatakot ko? Amen? Kaya nga nakasulat sa Bible, if God is with us, if God before us, who can be against us? None! Wala. Kaya ang ganda eh. Kaya ganun. Faith in God knows no limit. Kaya you can claim unlimited resources. Amen? Sa atin, limitado eh. Sa Diyos, wala eh. Sa so, anong gagawin natin? Di magtiwala sa Diyos para makaklaim tayo ng unlimited. Ha? Anong sabi? Tingnan nyo po ang sabi ng tao. Okay? O faithless, verse 19, generation. Pasok tayo, verse number 23 ng Mark chapter 9. Uh, Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Walang imposible. Eh. Walang limit. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help thou my unbelief. Ito tayo eh. Ganyan tayo eh. Lord, tama salita mo. I believe. Pero Panginoon, tulungan mo ako sa loob. Parang may pangina. may laman eh. Hello? Amen. Ah. Ba't tanda niyo po, ang tawag ng tao dyan. Grabe, kasi sabi dyan, He cried aloud with tears. Talagang tao sa puso ang kanyang pagtawag. Panginoon, I believe. Pero tulungan mo ako sa lil. Kasi marupok ako sa luwi. Hello? Amen? Totoo yung salita mo. Totoo ang nakasulat. Tama. Pero Panginoon, pag dumating ng pagsubok, parang akong nanglulumpay-pay nang ihina. Amen? That is the human flesh. Hello? But Lord, tulungan mo ako sa kahinaan kong ito para ano, I could be able to claim that confidence, that faith that I will uh, uh, be using para to overcome it. Amen? Ganyan ang buhay natin, mga kapatid sa 2021. Kaya, anong gagawin? There is nothing impossible. Alam niyo mga kapatid, madaling sabihin ito. Madaling sabihin at basahin yung mga verses. But let me say this in reality. It is hard to practice. Lalong-lalo ma, pag ikay nasa kakasalukuyang testing. Hello? Pag nasa kasalukuyang pagsubok ka, tulad ka ng taong yan. Naniniwala ka, tama ang pangako ng Panginoon, matapa, mat, matatag yan, totoo yan, sulid yan. Pero may problema ka sa loob. Pag nasa testing ka, bakit? Kasi nandoon yung karupukan ng laman na kung saan nagugupo sa sitwasyon ng iyong nararamdaman at ng iyong mga narananasan sa kasalukuyan. Hello? Amen? Walang question sa pangako. Walang question sa panding ni God. Walang question sa naka-reserve na nais ibigay ng Diyos sa Pero, ang may problema ikaw sa loob, gaano ka katatag at gaano ka kalakas, diyan masusubok in your bad times and in your worst time. Come on. Kaya dapat handaan nyo na yan. Hindi nyo naman sa'yo, Pastor, Nakot ako an aware eh. Aba, pambihira. Nakapag-preach na ako, narinig nyo na to. Hello? Kaya dapat alam mo na kung anong gagawin mo. Amen? Amen? Okay? Faith in God knows no limit. Walang imposible. Walang limitasyon. Masamit, pananampalataya ka sa Diyos at nagtitiwala ka sa Kanya. At hindi ka magugupo ng anong mga sitwasyon sa buhay sa 2021 basta magtitiwala ka sa Kanya. Ang kanyang pangako, hindi magkukulang. Ang kanyang, ang kanyang uh, pagkilos, hindi nagkukulang. Nasa sayo kung ika'y magkulang o hindi. Amen? Ang mga disciples, eh, nagkulang eh. hindi nila mapagaling eh. Oh, ang tao, tatay, nagkulang din. Dahil nasa laman eh. Ang Panginoon nagkulang? Hindi Kaya nagaling? Nagaling. Bakit? Kasi tatandaan nyo, ang ating weakness ay nasa loob. Nasa sa atin, hindi sa Diyos. Okay? Last, we ask, He asks us to what? Trust in Him because He is able. Yan lang naman ni Diyos ng God. Mag-trust. Hindi magta-trust na may doubt. Hindi magta-trust na mayroong, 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 mayroong alibis. Ha? Pag sabing trust, trust talaga. Totoo. Mahina ka man, Trust ka. Amen? Malakas ka man. Huwag kang mag-put confidence sa sarili mo. Magaling ka man. Huwag kang mag-put confidence sa dunong mo. Gamitin mo yan to do it, to do something. Pero huwag ka dyan mag-trash. mag ka kay God. Amen? Say God is able. Ha? Huh? God can do anything. You know, far more than you could ever imagine or guess or request in your wildest dream. God can do something beyond. Kaya doon ako magtitiwala. At ang taong nagtitiwala sa Diyos, at may katiwala niya mga imposible, mag-aantayan, mag-aantay, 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 mag-aantay. Amen! Hindi yan nagmamadali. nag aantayan kung paano kumilos si God. Gusto niyo makita yan. Okay? He does it by working within us and by His Spirit deeply and gently within us. Alam nyo, si God eh. Nasa sa atin lang kung ga, siya ba'y ating pinagtatiwalaan dyan sa loob. Magtatrabaho yan eh. Higit sa magagawa natin. Ang kailangan lang natin ay buo ang loob natin na magtiwala sa Kanya. Buong loob. Ang pagtitiwala sa Diyos ay buong loob. Amen? Last. Ito. Faith is the fundamental fact. Ang pananampalataya ito po ay fundamental na katotohanan na hindi nyo pwedeng babaliwalain. Ha? The fundamental fact of existence is that God, that this trust in God. Ha? Ang fundamental existence ay yung trust mo sa Diyos. This faith is the firm foundation under everything that makes life worth living. Fundamental fact yan, mga kapatid. Kaya alam nyo, as I continually think about it and evaluate it, I, I always say, alam nyo, pag ang isang tao ay wala na at hindi na siya nagtitiwala sa Diyos o siya'y nagtitiwala na sa ibang bagay, he lost the fundamental fact of the reality that it is only God and God alone. Subukan mo magtiwala ka na sa magagawa mo. Sa saliwang paraan. Subukan mong mamuhay ng karumal-dumal tapos hindi ka aya aya sa harapan ng Diyos. That is showing that you are saying, I am independent. Hindi ko na kailangan si God. Kaya ako'y niniwala ang tao, na mayroong takot sa Diyos, tao na kung saan mamuhay ng kanyang buhay kaya ayas sa harapan ng Panginoon. Bakit? Ayaw niya na mapurpit ang blessing ni God sa kanya. At ang blessing ni God hindi lang material na bagay. Ang blessing ni God ay mas marami kaysa material. How to increase faith? Alam na natin yan. Reading, listening, huh? ano pa? Meditating on the Word of God. Kaya hindi natin kinakaligtaan yan. Part yan ng buhay kristyano. Under the preaching of God's Word, pa papabayaan. Amen? Move. if God brings you to it, He can bring you through it. Pag tayo pinapasok ng Diyos sa 2021, nakapasok na tayo, 2021, sigurado, makakalabas din tayo ng 2021. Pangako ni God dyan. Amen? Pag pinasok tayo ng Panginoon sa mga sitwasyon na hindi kaya ayaw, makakaalpas din tayo. Amen? Ano ang gagawin lang natin? Faith says, ito, maganda to. I am not the problem. Sinasabi ng pananampalataya. Hindi siya ang problema. Or ang Diyos ang problema. Hindi. Me and God. What? The solution. Lagi ang solusyon sa mga sitwasyon sa 2021, tandaan nyo, ang pananampalataya nyo sa Diyos at ang Diyos. Siya ang solusyon sa lahat ng sitwasyon. Siya ang solusyon sa lahat ng problema. Siya ang solusyon sa lahat ng sakit. Siya ang solusyon sa lahat ng mga uh, trabaho natin na imposibleng magagawa. Siya ang solusyon sa mga dead end natin. Sa buhay. Bakit? Sa Kanya pa rin. May, may parangan eh. Many, many times, yung mga children of Israel will go to the dead end of their life. Wala na! This is the end! Sabi ng Diyos, hindi pa. Nandito pa ako eh. Why it is only God who give the solution and it is only God that can go through out of it. Simply, anong gagawin? Faith, your faith in God and God is always the solution of anything that we made encounter or we did end na wala nang way out. It is only God. Amen. Ang Diyos lang ang makadugtong dun sa dead end eh. It's only God. So anong gagawin natin? Har salubungin natin ang bagong taon ng hindi paputok. Salubungin natin ang bagong taon ng ano? Ng solidong pananampalataya sa Panginoon at ilagay natin yan sa trabaho natin, ilagay natin yan sa business natin, ilagay natin yan sa service natin sa Panginoon, ilagay natin yan sa lahat ng ini-endeavor natin sa buong taon. At ang Diyos ang tutulong para magtagumpay tayo, ma-overcome natin at marami pang gagawing great and mighty things si God sa buhay natin. Tumay tayong lahat. Tumay tayong lahat. Develop that. Stand fast in the faith. Be strong. God is able. Can you make that a promise sa Kanya? Panginoon, I will face 2021 with a solid confidence na sa lahat ng aking mga gagawin, sa lahat ng aking mga pangarap, sa lahat ng mga aking ginagawa, at tinatrabaho. Panginoon, ang buong tiwala ko sa inyo. Gagabayan niyo ako. Tutulungan niyo ako. Bibigyan niyo ako ng katagumpayan. Hindi ko magagawa ito kung wala kayo. I must have that solid faith. Total reliance sa inyo. Ang lahat ng mga gagawin ko will just fit into your plan and your plan will be just accomplished for me sa 2021. If that is your faith, approach God dito. Ask God. Sige. Stand fast in the faith. Be strong. God is able. God is able. Anong mga pila-plano nyo? Dalhin nyo. Business nyo. Dalhin nyo sa Panginoon. Dalhin natin kay God. There is nothing impossible sa kanilang nagtitiwala sa Diyos. I will be a man of faith. I will be a man that will totally put my trust, my confidence in the Lord para sa ministry ito. Anuman ang nais kong abutin at aabutin natin para sa gawain ng Panginoon, magtitiwala tayo na siya ay kikilos. Higit sa lahat. Amang banal na kilang Diyos. Nagpapakumbaba kami, Panginoon, at kumikilala sa aming mga kahinaan mahina kami dahil nandito kami sa physical. Panginoon, may mga doubts kami, may mga fears kami, Lord. May mga cares kami, may mga anxieties kami, Panginoon, as a human being. But Lord, we believe that you are our God that can eliminate all of this. Because you are our God who is in control na hindi nagkukulang at hindi kailanman makukulangan, Panginoon. Bilang simbahan sa taong 2021, punuin mo kami ng iyong, pan ng iyong pangako, Panginoon, na nakasulat na at ang pananampalataya namin ay aming ibubuhos na napakasulido na hindi kami mag-alinlangan, hindi kami magdadoubt kahit nandito kami sa human flesh. O Diyos, mag forward kami. But Lord, we will totally put our trust and confidence sa iyo. We will move relying on what you will do for us sa 2021. We will move on. Iwanan namin ang 2020 haharapin namin ang 2021 na kumikilala kami na kami mahina pero ang lakas namin manggagaling sa iyo. Ang lakas namin at tibay manggagaling sa mga salita mo. Ang aming pagtitiwala ay hindi magkukulang dahil kayo ang nagsabi, you are able sa 2021 in our behalf. Kiniklaim namin that this would be this would be the spirit this would be the attitude this would be the faith of every believers of every christian of every members of conception bible baptist church at panginoon dalangin namin na by this we can more we can be more conquerors through you gamitin niyo ang aming confidence na ito na magiging instrumento upang ang aming buhay ay magiging isang paraan, lugar na kung saan panalo ka sa amin, panalo ka sa buhay namin. At ang demonyo matatalo dahil kayo, Panginoon, ang siyang naghahari sa mga buhay namin. Patnubayan niyo kaming lahat. kini Kiniklaim ko ito yung inyong gagawin sa pangalan ni Kristo Yesus. Ito'y aking hinihiling at dinadalangin. And all the people say.